yan yun. Huwag play mo mata. Sana all. Tulog. Ay, pinabuli ay. Tulog na ako sabay. Ay, ay. Unya, ikaw. Sa tawag mo yung gulo nun. Di, ay, ay. Unya. Ganang matulog. Uli. Tapos, iyan ang asawa na yung duwa niya ay. Thank you. Ikaw mabuhay-bagoy asawa ba? Lesson po, bre. Makabaya, kami na ba yung bre? Sana all. Parehas ka? Wow. Nakunin mo. Ako po. Kauli na ako po. Ulit on din sa asawa. Sa manok siguro. Kung saan na niya. Sarap na 14 days. Naging mo niya. Mag-ano sa manok, binigay ko natin. Isang po. Lesson na ako. Magawas ka niya, napatay gibate. Narang gibate, day. Kung awak ko gibate. Yun niya. Sa gawas. Kismusa. Pangsagpa ka na. Ito yung mga kanina. Pangsagpa ko mo na. Dito ka ron, pag nagawas ka. Umanlok ka. Sagpa ka. Yung mga salinan, hindi mo magulog sa'yo. Hindi mo magulog. Kung kayo ka. Ikaw. Gaya na katong mga 14 days, pag magawas natin sila madlock, ano ginagawa kayo? May protocol sa gobyerno. Kaya iba, wala. Ang parang yung 14 days.